Ganang lumabas ang mga nasa edad 15 hanggang 65, no? Ngunit maaring magbigay ng mas mataas na age limit for minors ang mga lokal na pamahalaan depende sa COVID-19 sitwasyon sa kanilang mga nasasakupan. Na-streamline din po ang rules ng intrazonal at interzonal travel. Ano bang pagkakaiba ng interzonal at intrazonal? Ang interzonal movement po ay galaw ng tao, bagay o serbisyo sa mga probinsya at mga lungsod na may ibang community quarantine classification. Samantala, ang intrazonal movement ay ang galaw po ng tao, bagay o serbisyo na may parehas na community qualification. Kaugnay nito, in-update rin po ang listahan ng authorized persons outside the residence or APOR. Kasama na ang returning or repatriated overseas Filipino workers at overseas Filipinos returning to their places of residence at mga taong sumailalim sa quarantine at ngayon ay nagbabalik sa kanilang mga probinsya at kinakailangan bumiyahe at pinayagan naman ng kanilang lokal na pamahalaan. Paano naman po ang mga non-APOR, authorized persons outside of residence, no? Ang interzonal movement ay at intrazonal movement ay pinapayagan sa mga lugar na nasa GCQ at MGCQ subject sa regulasyon ng lokal na pamahalaan o sa kaso ng Isla ng Boracay subject sa regulasyon ng Boracay Interagency Task Force. Kaya nga po ang sabi ni Task Force COVID Shield General Eleazar, makipag-ugnayan po sa LGU na kanyang pupuntahan kung ano ang mga requirements nang hindi po maantala ang inyong pagbabiyahe. Sa usapin naman po ng curfew, nagsabing IATF sa mga LGU na huwag isama ang mga manggagawa, APORs at necessary establishments sa aplikasyon ng curfew ordinances. Bilang bahagi ng pagbubukas ng ekonomiya, ang IATF ay pinahihintulutan ang DTI na i-adjust ang on-site operational capacities ng lahat ng pinapayagang business establishments and or activities sa ilalim ng GCQ or lower. Ang mga establishments at mga malls ay maaaring magsagawa ng activities para magkaroon ng economic o business activity subject sa DTI guidelines in the operations of malls and shopping malls. Binigyan din ng IATF ng otoridad ang DOT para alamin ang operational capacity ng mga hotel at accommodation establishments, pati na rin ang ancillary establishments malapit sa mga hotel tulad ng restaurants, cafe, gyms, spas at iba pa. Binago rin ang test before travel requirements sa Isla ng Boracay. Kung dati, kailangan ng mga turista na papunta ng Boracay ay kinakailangan magpa-RT-PCR test 48 hours prior to arrival, ngayon ay pinalawig ito at ginawang 72 hours prior to the date of travel. Na-lift na rin po ang restrictions ng non-essential outbound travel of Filipinos effective October 21. Pinapayagan ang lumabas ng bansa pero kinakailangan magsumiti ng kumpirmadong round-trip ticket at sapat na travel at health insurance sa mga babiyaheng may hawak na tourist visas. Pagsulat sa immigration declaration kung saan sinasabi na alam ng babiyahe ang panganib na kasama sa pagbiyahe at negative antigen result 24 hours bago lumipad subject to DOH guidelines. So, 4 po yung requirements, no? Hindi po pwede na pupunta lang sa airport at lilipad. Confirm round-trip tickets, declaration acknowledging the risk, negative antigen test, tsaka yung pagsusunod po sa guidelines ng NTF pag bumalik sa Pilipinas, which is facility quarantine hanggang lumabas po ang PCR results. Pinayagan na rin po subject to conditions ang beach volleyball tournament ng Philippine Superliga sa ilalim ng sports bubble concept. Ilan sa mga kondisyon ay ang pagsunod sa health at safety protocols, pagkakaroon ng safety and health officer, pagsasapinal ng matitirhan at pagsunod sa Joint Administrative Order No. 2020-001 ng DOH, Philippine Sports Commission at Games and Amusement Board. Pwede na rin ang operation ng off-track horse bet racing station sa mga lugar sa ilalim ng GCQ or lower, subject sa health at safety protocols. At panghuli, pinapayagan na po ang operation ng licensed cockpits at mga sabong sa mga lugar sa ilalim ng MGCQ or lower basta sumunod sa health at safety protocols at implementing guidelines ng DILG. Pero bawal pa rin po ang in-person audience, online o remote na mga pagtaya at live broadcast or telecast ng mga sabong. Ang lokal na pamahalaan ang may huling desisyon kung itutuloy niya ang sabong sa kanilang lugar. Kaugnay po rin ng pagbubukas ng ekonomiya, naglabas ang DTI ng Memorandum Circular No. 20-53 kung saan pinapayagan na ng magbukas ng 50% operational capacity ang mga travel agencies.
tour operators, reservation service at iba pang related activities sa mga lugar na nasa ilalim ng GCQ. Samantalang 100% naman sa mga lugar na nasa ilalim ng MGCQ. Ang lahat ng mga ito ay subject sa mandatory minimum public health standards. Sa DTI pa rin po, naglabas din po ang DTI ng isa pang Memorandum Circular number 20-54 na nag-aalis ng quantity limits ng disinfecting alcohols, hand sanitizers, disinfecting liquids at face masks, N95 at N88. Inalabas ng mababang kapulungan po ang Committee Report number 560 na naghihikayat sa IATF, NTF at TOTR na extend ang Motorcycle Taxi Pilot Study Program. Sa iba pang usapin, lumabas na ang resulta ng panibagong survey ng social weather stations tungkol sa aksyon ng pamahalaan laban sa COVID-19. 4 na areas of concern ang kinonsider ng SWS sa pagtukoy sa aksyon ng pamahalaan. Ito ay ang pagsisiguro na may tamang impormasyon kung paano labanan ng COVID-19, pagsisiguro na may malawak na contact tracing, pagsisiguro na mura ang COVID-19 testing sa buong bansa, at panghuli, pagsisiguro na may sapat na tulong para sa mga nawalan ng trabaho dahil sa COVID-19. 7 sa 10 Pilipino or 71% ang nagsabi na may sapat na aksyon ng pamahalaan pagdating sa pagbibigay ng impormasyon sa publiko kung paano labanan ang COVID-19. Kaugnay nito, nagpapasalamat po kami sa inyo at ang ITF ay nagpapasalamat din po. No? Ito ay isang pagkilala sa amin na mabigyan kayo ng tama at napapanahon na impormasyon tungkol sa paglaban sa coronavirus. Pagdating sa contact tracing, nasa 67 naman po ang nagsasabing may sapat na contact tracing na isinasagawa ang pamahalaan sa buong bansa. Ayon sa DILG, meron na tayong 35,345 contact tracers as of October 16. Meron pa pong 15,000 contact tracers tayong kukunin para sa ating target na 50,000 contact tracers. Nasa 54% naman po ang nagsasabing may sapat na mura or affordable na COVID-19 testing at 44% ang nagsabi na ang aksyon ng pamahalaan para makatulong sa mga nawalang trabaho ay sapat. Ito ang dahilan kung bakit binubuksan natin po ang ating ekonomiya dahil naniniwala tayo na kailangan matuto ang mga Pilipino na mabuhay bagamat nariyan po ang COVID-19. Hindi po pwedeng magtago tayo sa kuweba habang may COVID-19 tulad ng gusto ng ilan. Ito rin po ang dahilan kung bakit binubuksan pa po natin yung sektor ng transportasyon dahil siyempre po, kung sarado pa rin ang transportasyon, talagang hindi makakapasok pa rin sa trabaho ang mga merong trabaho. Kilala na natin po ang kaaway na virus, napaghandaan natin ito sa paglalagay ng karagdagang doktor, nurse, kama, ventilator, kwarto at PPE. Alam natin paano ito maiwasan sa pamamagitan ng mask, hugas at iwas. Nandito na tayo sa puntong ingat buhay para po sa hanap buhay. COVID-19 updates po tayo. Ito po ang global update ayon sa Johns Hopkins. Higit 39 na milyon na po or 39,876,764 ang COVID-19 sa buong mundo. Merong higit na 1 milyon katao or 1,112,426 ang binuwi ng buhay dahil sa coronavirus. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos, pangalawang India na may pinakaraming kaso ng COVID-19 sa mundo, sinundan ng Brazil, Russia at Argentina. Ang mga numero po ay 8 million, 7 million, 5 million, 1 million, and 989,000 respectively. As of October 18, lampas 4 na milyon or 4,106,475 na pong mga Pilipino ang na-test natin sa 112 licensed RT-PCR laboratories and 35 licensed gene expert laboratories. Meron po tayo ngayong 39,808 na active cases ayon sa October 18 case bulletin ng DOH at sa numerong ito, 82.8% ay mild, 11.5% ay asymptomatic, 1.9% ay severe at 3.7% ay critical. Parami po ang gumagaling. Meron na po tayong 310,158 na nai-report na recoveries as of October 18. Samantalang malungkot ko pong binabalita na as of October 18 din, meron na po tayong 6,652 ang na-report na binawian ng buhay dahil sa COVID-19. Nakikiramay po kami. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Kasama po natin ngayon, walang iba kundi si DOE Secretary Alfonso Cusi para bigyan linaw yung inaprobahang desisyon ng ating Pangulo na
payagan muli ang paghahanap ng tanging yaman dito po sa karagatan na kabahagi ng ating exclusive economic zone, lalong-lalo na dyan sa Reed Bank, at kasama rin po natin si MMDA General Manager Jojo Garcia para sa pinakahuling rekomendasyon ng ating mga mayor. Secretary Cusi, the line is yours po. Ay, magandang hapon, magandang tanghali, Secretary Roque, Harry Roque, at magandang tanghali po sa ating lahat, sa ating mga kababayang nakikinig ngayon. Tama po yun, nailift na po natin ang moratorium sa West Philippine Sea. So, ibig pong sabihin, pwede na pong magsimula ng exploration yung mga kumpanya na nabigyan natin ng lisensya para po mag-explore. At ito po ay isang pangunahing hakbang, isang konkretong hakbang as na tinutong ng gobyerno para putugunan ang pangangailangan natin sa isang seguridad ng enerhiya para po magkaroon tayo ng resiliency, security sa ating energy supply para po ganoon sa seguridad po naman ng ating mga next generation. Okay. Sir, ang tanong lang po ng marami, ibig sabihin ba po nito yung mga pribadong kumpanya na merong service contracts dyan sa lugar na yan, po pwede na lang mangalap muli ng tanging yaman dyan sa area na yan? Tama po yun, Secretary Hari. Kasi po, noon pong 2012, nag-issue po ang pamahalaan ng moratorium na pinatitigil, pansamantala yung pag-explore ng mga resources dyan po sa West Philippine Sea. Ngayon po, papasalamat po tayo kaya sa ating Pangulong Duterte na pinahintulutan na po niya na magsimula tayo ng exploration. At binigyan na po natin ng notisya yung mga kumpanya na meron na pong mga lisensya dyan na ini-issue naman po ng pamahalaan ng Pilipinas na magsimula na po sila sa lalong madaling panahon para po tayo makatuklas ng bagong supply ng ating mga petrolyo at natural gas, Secretary Roque. Sekusi, huling tanong na lang, tama ba po ako na parang positibo rin po ang naging response, official response ng China dito sa naging balitang ito? Sa nabasa ko po sa reaction po ng China, wala naman po akong nakikitang adverse reaction po nila. Ano po? Ang sinasabi nila ay tuloy-tuloy na pag-uusap para po magkaroon ng joint development ang Pilipinas at China sa West Philippine Sea, Secretary Roque. So sa panig po ng Pilipinas, can we confirm po na tuloy pa rin ang pag-uusap doon sa joint exploration natin with China? Opo, tuloy-tuloy po naman. Yung atin pong unilateral action to lift the moratorium, hindi po naman natin isang tabi yung pong ating MOU with China to do joint development. Alam po naman natin lahat na ang hangarin po ng ating Pangulo sa simula pa lang, makuha na po natin, matap po natin yung mga resources po dyan sa West Philippine Sea para naman po mag-enjoy ang ating mga mamamayan, ang Pilipino, para sa po naman mapabuti ang kabuhayan at ang ekonomiya ng Pilipinas. Last na po talaga, yung meron pong service contracts ngayon ng mga Pilipinong kumpanya, dahil nag-uusap pa po ang Pilipinas at China sa joint exploration, po pwede naman po no, na yung joint exploration ay sa pamamagitan nitong mga service contractors. Kahit naman po magkaroon ng joint exploration ng China at Pilipinas, kailangan pa rin po natin ng service contract because tayo po, Pilipinas po, just sa West Philippine Sea, we're talking the West Philippine Sea, yung DOE po nagre-regulate, nabigyan ng sa under our Constitution, binigyan ng kapangyarihan para po mag-regulate ng activities as far as oil and gas exploration dyan sa lugar na yan po. Maraming salamat sa pagbibigay linaw po dito sa naging anunsyo ninyo nung isang araw. Kasama rin po natin si MMDA General Manager Jojo Garcia. GM, ano pong mga bagong rekomendasyon ng ating mga mayor?
GM? GM, wala kang audio, baka naka-mute. Magandang tanghali po, Secretary Roque and Secretary Lucia. Good morning po. The floor is yours. Magandang tanghali po sa ating lahat. Apo. Kagabi po, nagkaroon kami ng pagpupulong ng ating mga mayors po. Kompleto po yung 17 mayors natin ng Metro Manila. Ang naging first topic po namin is with the... Nag-freeze. Salamat. Nag-freeze. Na kahit... hello? Oo, Okay putol-putol po, no? Pero tuloy lang po. Okay na po. Tuloy-tuloy lang po kayo. Opo, no? Papasalamat kami kay Secretary Tugade at kay Chairman Degro po at nadinig po yung mga suggestion ng ating mga mayors at ayusin po nila ang public transportation sa NCR ito pong week na to. After po, nagkaroon kami ng pagpupulong sa IATF secretaries po, kay Secretary Anyo, Secretary Lorenzana, Secretary Galvez, Secretary Dizon, and Secretary Mon Lopez. At nagbigay po ng mga suggestions ang ating mga mayors. Unang-una po, in-adjust na natin yung curfew ng 12 a.m. to 4 a.m. At ito po ay mangyayari itong linggong to dahil ayusin pa po yung mga ordinansa sa EO ng ating mga mayors. Pero expect po within the week, 12 to 4 na po ang ating curfew except na votas. No? Ang navotas po is 8 p.m. to 5 a.m. Dahil maintindihan pa po natin si Mayor Toby na ang navotas po yan yung dulo ng Metro Manila. At mas more po sila na mga residential. Yung mga industrial sites naman nila, allowed naman ang upward dyan na magtrabaho. So dito po, para lang maiwasan yung mga naka-standby, yung mga nagiinuman, pagchismisa sa kalsada. Kaya binigay pa rin po ni Mayor Toby yung 8 p.m. to 5 a.m. sa Navotas. Ang second po na pag-usapan ay yung mga upward po, yung sa age bracket po. At ang sabi naman po, gradual naman ang pag-increase ng mga lalabas. So ang in-approve po so far ng ating NCR mayors is from 18 to 65 ang Metro Manila po. Yung 15 to 65 po, ito po yung sa buong Pilipinas na MGCQ pa. Alam naman po natin ang Metro Manila nasa GCQ pa rin. Kaya gradual na lang po yung increase. So 18 to 65 po ang recommendation ng ating NCR mayors. At pangatlo po, yung tukol po sa attendance sa simbahan, nag-suggest po ang ating mga mayors unanimously, 17-0 po ang score dyan, napayagan na rin ang 30% capacity sa mga simbahan po. Pero of course, approval pa rin po ng IATF yan. Yung sa amin po, recommendation lang. Ang naging reason po ng mga mayors natin, yung psychological, moral issues po ng ating mga kababayan, kailangan na po ng tulong na face-to-face, na makapag-simba po. Kaya yan po naging dahilan nila para at least baka mapagbigyan po na 30% ang capacity. Pangalawa po, nakita naman po natin sa mga simbahan, pag 10% capacity, sa labas po nagkukumpulan at madaming tao, which meron namang safe distance sa loob as long as na yung minimum health protocols po susundin. At lastly po, by December 1, baka mag-adjust ulit Nawala po. to 3 a.m. na lang. Bukas po. 12 a.m. to 3 a.m. po para bigyan bukas po yung simbang gabi. Sa December, by December 16 po yan. Kasi nga po, ang katwiran ulit is baka ang ating mga simbahan po magdagdag na lang ng misa para yung capacity po madagdagan dahil sa 30% po, hindi po kakasya talaga yung mga may pananampalataya sa simbang gabi. So by 3 a.m. po, sisimula ng Mass, next po 4, then 5, then 6, para ma-serve po lahat ng gusto magsimba. Okay. Well, GM, lilinawin ko lang. Ang desisyon po, dahil meron kayong karapatan magdesisyon, ay 18 to 65 ang po pwedeng lumabas. So tinaasan nyo yung 15 dahil binigyan naman po ng kapangyarihan ang mga lokal na pamahalaan na itaas yung edad ng mga bata na pwedeng makalabas. At saka ang curfew po ay 12 to 4 dahil yan naman po talaga ay magiging epektibo lang kung sumasang-ayon ang mga lokal na pamahalaan. Ang rekomendasyon ay itaas sa 30% ang pagsamba sa mga simbahan. So meron pong dalawang desisyon at isang rekomendasyon. Kasama na rin po yung rekomendasyon na pagdating ng December 1, babaguhin na nga. O yung desisyon na po ito, dahil curfew naman ito, pagdating ng December 1, magiging 12 to 3 na lang ang curfew. So ang rekomendasyon lang po ay yung 30% na pagsamba sa ating mga simbahan.
Tama po yun at irerespeto po namin kung ito po ipapayagan o hindi ng IATF. But we trust also the wisdom of the IATF regarding po sa mga ganitong matters po. No? At ang sabi rin ng mga mayors natin, hindi porkit nagbubukas tayo, malilimutan natin yung mga health protocols. No? Nandiyan pa rin po yun at paigtingin lalo ng ating mga mayors. Napakaganda po ng numero ngayon ng NCR. No? Bumaba na po tayo sa 6,100. Yan Nawala po kayo. So more than 70% na po ang nawala sa active cases. More than 70% na po ang nawala sa active cases, no? Maganda po ang numero. So we want to maintain it. Kaya nga gradual po talaga yung increase ng mga lumalabas. At sinisiguro po ng ating mga mayors na yung health protocols po ay masunod. Maraming salamat, GM. I hope you can join us for our open forum. So, buksan na po natin ang open forum with our colleagues dito sa Malacanang Press Corps. Yusek Roque, go ahead please. Man po kasi, oops. Like as I said, tingin ko po personal na opinion niya yan, hindi naman po kasi related sa MMDA yung issue na yan. So hayaan po natin na magkaroon ng personal na opinion si spokesperson Pilago. Next question po. Yes, ang susunod po niyang tanong, a court decision was issued last week directing the government to proceed with project to computerize the Bureau of Customs systems, which was canceled by BOC Commissioner Bert Lina before. What is the position of government on this court order? Will it comply with the directive? Well, kinausap ko po si Commissioner Jagger, no? Ang sabi po niya, tatanungin po niya sa Solicitor General dahil ang Solicitor General ang abogado ng Pilipinas sa kasong iyan. For further queries on that issue po, paki-direct na po directly either sa OSG or kay Commissioner Jagger kasi may conflict of interest po ako dyan. Okay, thank you, Secretary. Joyce Balancho, ABS-CBN please. Good afternoon, Secretary Roque. Sinabi po ni DTI Secretary Ramon Lopez kanina sa laging handa na perfect balance na po for NCR ang extension ng GCQ until December, pero with more sectors being open at mahalaga daw po nakakabalik lang sa trabaho yung ating mga kababayan. Is this a better option na pinag-aaralan po ng IETF? I-extend na lang ang GCQ till December. Well, yan po ang parang nabubuong consensus pero syempre po hindi ko po pwedeng pangunahan, no, because it is a collegial decision. Pero ang nangyayari po kasi ngayon, bagamat naka-GCQ ang Metro Manila, nagkakaroon po tayo ng mas malawak na pagbubukas ng mga industriya na yan naman po ang kinakailangan. No? At yan po ay kabahagi po ng ating mensahe na kinakailangan pag-ingatan ng buhay para makapaghanap buhay po. But also, Secretary, you mentioned sa interview mo this weekend na possibly ready na rin ang NCR for MGCQ. So either options po pwede? Well, tignan po natin kasi ang sinabi ko naman po, pwede kung patuloy na bumaba ang numero, no? Bumababa po talaga ang numero, no? Pero monthly naman po ang ating desisyon. So hindi pa naman tapos ang Oktubre at bagamat meron na tayong mga initial data po, no, na pinag-aaralan ng mga eksperto natin para sa classification ng buwan ng Nobyembre. So pagpatuloy lang po natin ang mask, ang hugas at ang iwas at tingin ko naman po anything is possible. Bagamat ang non-negotiable na po, kinakailangan talaga makapaghanap buhay na tayo kahit anong classification pa yan. Alright, sir, on a different topic, since 2019, our research team in ABS-CBN has been trying to get hold of copies of President Duterte's SALN since 2018 and yung mga succeeding SALNs po niya. Unfortunately, sir, pinagpapasapasahan po yung aming research team ng Office of the Ombudsman and also ng Office of the President until inabutan na nga po ng stricter rules ng Office of the Ombudsman. To be categorical about it, Secretary, and also in the spirit of transparency, makikita pa po ba ng publiko ang SALN ng Pangulo from 2018 and onwards? We leave that to the Office of the Ombudsman, which is a constitutional body tasked with implementation of our laws relating to public officers. In relation to that, Secretary, since pinagpapasapasahan nga po yung aming research team, can you give us a clear process
kung paano po kami makakakuha ng SALN since nakalagay po dun sa regulations ng Office of the Ombudsman na kailangan po ng permission ng taong subject of that SALN. Should we write to the Office of the President, and will the Office of the President give us permission to access those SALN? Well, if that is what the Ombudsman said, I advise you to comply with it. Okay, thank you, Secretary. Thank you, Joyce. Back to you, Sec. Roque, please. Wala kang audio. Wala kang audio. Yes, Secretary. Yes, go ahead, Yusek. Secretary, question from Chris Jose of Remate. Reaction po sa naging rekomendasyon ng Metro Manila Council sa IATF na iklian po ang curfew sa Metro Manila from 12 to 4 na po siya ng umaga, na dating 10 p.m. to 5 in the morning. At ano na po ang masasabi nyo sa apela ng Catholic Church na mas iklian pa ang curfew hours para raw po mas maraming mass services ang magawa sa simbang gabi na magsisimula po sa December 16. Ang apela po ni Manila Bishop Broderick Pabilio ay gawin itong 3 a.m. mula po sa 5 a.m. Well, hindi lang po rekomendasyon niya ng mga Metro Manila mayors. Yan po ay kasunduan na kanilang patutupad dahil nakasaad po sa IATF resolution na talagang mga lokal na pamahalaan naman po ang magpapatupad ng curfew. So kasama na rin po yan yung sinabi ni GM Jojo na pagdating ng 1st of December, 12 to 3 ang curfew. Ang rekomendasyon lang po na aantayin natin ang aksyon ng IATF pagdating po doon sa pagtataas ng porsyento ng po pwedeng magsimba na face-to-face. No? Dahil ngayon po kasi sa GCQ 10%, ang rekomendasyon ng mga mayor ay itaas po sa 30%. Yan naman po itatalakayan ng IATF. Question from Aideen Taliping of Abante Tunay. Tanong po ng mga pribadong manggagawa tungkol sa 13-month pay. Makakatanggap pa rin ba sila ng buong 13-month pay sa kanilang kumpanya kahit hindi sila pinapasok ng halos 5 buwan? At ang iba kasi skeletal force lang ang operation sa panahon ng pandemic at ngayon lang muli sila pinapasok ng kanilang kumpanya. Okay, tinanong po natin si Yusek Benjo Benavides, Yusek for Labor Relations ng Department of Labor. Ang sagot po niya, pro rata based on the actual salary earned. Yan po yung kanyang kasagutan. Thank Joseph you, Morong, Secretary. please. Hi, sir. Good afternoon. Sir, first Happy question. birthday to you. Salamat, sir. Salamat. So for that, So you're anyway, entitled to half additional question. half a day of questions, sir? Half Thank you. additional Half a day? question lang. Anyway, sir. Sir, in Okay. terms of statistics, no? Last time, ang tinignan nyo is yung attack rate, daily attack rate, and yung 2 weeks na Average. increase, no? Right Average. now, anong meron tayo na statistics in terms of those numbers? Well, ngayon po, wala pa akong hawak, no? Kasi ang meron ako was as of last week. Pero mamaya po, ipipresenta ni Secretary Duque kay Presidente ang numero. Kaya kung napapansin nyo, na ilalabas ko yung numero kasi yan yung numero na piniresenta kay Presidente. So bukas po, ilalabas ko po yung numerong yan. Okay, sir. Because the reason why I ask is, okay, ito yung mga ginawa natin the past couple of weeks, no? You want to increase yung transportation, binabaan natin yung age ng mga bata na pwedeng lumabas, tinasan natin yung mga seniors, and other things. Taken all together, at saka yung number of businesses that are open, sabi ni SecMon, 95%. Our present community quarantine, you call it GCQ. But in essence, it looks like, sounds like, talks like MGCQ. But hindi nyo na lang sabihin, sir, na MGCQ. In essence, ganun din naman siya. That's a decision of the IATF, no? Pero tama po kayo, mas maluwag na GCQ ang pinapairal ngayon sa Metro Manila. Or are we afraid that if we say MGCQ, yung mga tao biglang magre-relax? Well, kasama na po yun, no? Kasi ngayon naman po, tingin ko kaya ang numero ay bumababa dahil sumusunod sa health protocols ang ating mga kababayan. At isang dahilan na rin dito, si Presidente na ngayon ang humihingi sa ating mga kababayan na magmask, maghugas at mag-iwas. Where's the confidence coming from, sir, to relax all of these things? Well, it's a combination of the fact that the indicators are getting better and the fact na
yung realidad. Kinakailangan na magkaroon ng hanap buhay dahil habang sarado po tayo, wala pong hanap buhay ang karamihan ng ang marami sa ating mga kababayan. Sir, short lang, yung pong recommendation ng MMDA na 16 to 60, 18 to 65 and then curfew of 12 to 5 a.m. approved yon. That's a rule Power naman already. nila yun, Because according to the IATF resolution, the local governments may increase the age of young people that are allowed out. And the MMDA already decided it is 18 to 65. So in Metro Manila, it's 18 to 65. Number two, yung hours ng curfew, again, that's up to the local government. That's a recommendation of both the Cabinet and IATF. At nagdesisyon na po ang Metro Manila na 12 to 4, except pagdating ng December 1, it will be 12 to 3 to accommodate Simbang Gabi. Alright. So can I go a little bit to Secretary Cruzy? Yes, please, because it's your birthday. Sir, Sir, Secretary Cruzy, good afternoon, sir. So yun po bang service contract na pinag-uusapan natin na i-resume is yung service contract number 38 ba yan? Ano po yan? Sorry. Sir, yung service contract, sir, na i-resume natin because of the recent order of the President, is that the service contract number 38? Number 38, 38, sir. no, service contract 38 that pertains to Malampaya. That is Malampaya. presently operating. Okay. So, anong mga service contracts, sir, yung are we offering or are we already offered? Yung na-suspended ang operation sa West Philippine Sea, 5 yung service contract, no, 5. Isang 72, service contract 72, 75, 54, 58, and 59. So, 5 service contract po yun. And sir, doon sa service contracts na yan, may Chinese company? No, those service contracts were issued to the to Filipino and Malaysian. There were 2 that with the foreign companies. But this is not precluding maybe involvement of the Chinese government in the future, other service contracts, for example. We are open to all nationalities, mag-apply for a service contract at the West Philippine Sea. In fact, we just had the first round of the PCECP, or what we call the Philippine Conventional Energy Contracting Program. Meron doon ng mga nominated areas and yung identified areas already, predetermined areas. Yung mga predetermined areas nakuha na halos lahat yon. Tapos doon sa nominated areas, there were 3 companies that nominated that are presently under evaluation now. Okay. Sir, last na lang, yun po bang joint exploration with China, does it not compromise our position in the context of our win in the arbitral tribunal? It is what? Sorry? Does it not compromise, sir, yung ating position given yung arbitral award? Meaning, does it weaken our position in terms of the arbitral award? In no way. Okay. In no way it weakens. First, this lifting of the moratorium is an exercise of our sovereign rights. No? Ginagawa na po natin yan. So, in no way it weakens the arbitral decision. And our MOU to explore a joint development program, or cooperation with China, it's in no way that it weakens or giving away our sovereign rights. All right, sir. Thank you for your time. Secretary Roque, thank you. Regards GM Garcia. Birthday, and if I may add, Joseph, although sovereign rights is defined as the exclusive right, that exclusive right may be shared by others. The decision to share it is part of the sovereign rights and a sovereign decision as well. Thank you very much, Joseph, and happy birthday again. Back to you, Sec Roque. Thank you. Yes, Secretary, from Laila Salaveria of Inquirer, it's been 3 years since the liberation of Marawi. How would the government describe the pace of rehabilitation efforts? Is it satisfied with how it's going? Well, let's just say that we are satisfied, but the President, of course, would appreciate if it can be hastened. Second question, what is the government planning to do about the complaints of the Moro Consenso Group, which said many continue to suffer as they are still being prevented from returning to their homes, even if the search and retrieval of unexploded
bombs has been completed. They also say they have not received compensation from the government. We will confer po with Secretary De Rosario on this matter. Please, ASEC, remind me, we will confer with ASEC, with Secretary De Rosario. Thank you. Thank you, Secretary. Punta naman tayo kay Trish Terada, please, of CNN Philippines. Hi, good afternoon, Secretary. Sir, first two questions for you, then I'll go to Secretary Pusi. Sir, I'll begin with yung sa travel po. No? Bakit daw po antigen test or antigen test ang magiging basis for outbound travelers kahit wala pa raw pumapasang antigen test sa local screening? Hindi raw po ba to risky kung mag-export tayo ng COVID cases? Hindi naman po kasi chances are kung sa kayo pupunta, i-require pa rin kayo ng PCR test. So hindi po ganun kadali pa rin magbiyahe miski nag-liberalize na tayo ng outbound travel kasi halos lahat ng daigdig pa rin ay nagre-require ng PCR test gaya ng ginagawa natin sa mga pumapasok sa ating bansa. Mm-hmm. Sir, yun dun po sa case ni Baby River Nasino, sir, what does Malacanang think of the setup, the situation that took place, especially nung burol and libing po nung ni Baby River? Do you think that it was an overkill? And ano pong mensahe kaya ang pinaparating nito sa mga tao? Don't you think that it's instilling fear among the people? Alam niyo po, the president does not micromanage, no? And in matters of securing an accused, no, facing a non-bailable offense, the president can never substitute his judgment from that of the commander on the ground. So we respect po whatever decision of the commander may have been on the ground. If he felt that such security arrangement was necessary, so be it. Pero mahirap po para ang isang presidente maghimasok sa ganyang mga factual determination na wala naman po siya dun sa lugar na yan. Mm-hmm. Salamat, Secretary. Sir, may I go to Secretary Pusi, please? Yes, please. Hi, Secretary Pusi. Sir, regarding din po ito, syempre sa lifting ng moratorium, no, what is the timeline po na tinitignan natin on the decision about the sale of shells 45% in Malampaya? And does UDENA have the edge here since it already has 45% of the Malampaya and has advantage of right match of the right to offer to other interested parties? Well, yung sa pagbibenta ng shell ng their rights to the consortium, which is 45%. That sinasabi nga po namin that is a private transaction. So Shell is offering to sell their rights, and there are buyers. I believe that there are buyers that are negotiating with Shell. Now, ang question is that does UDENA have an edge? The members of the other consortium has the right to match the proposal. So that is a built-in advantage, not only for UDENA, but also for PNOC-EC, the Philippine National Oil Exploration Company. PNOC is a member of that consortium. Mm-hmm. So dun po sa explorations, how soon can the explorations resume? And ilan po yung volume of possible gas that we're expecting? And sasabay ko na rin, sir, no, ano po yung naging proposal from China's end? And yun nga po, kailan po natin nakikita na magsisimula ito? Yung sa timeline, regarding the timeline, we have given notice to the service contract holders, the five service contract holders. Nabigyan na namin sila ng notice to resume their exploration activities. Under that notice, nandun po yung kanilang work commitment na dapat gawin at investment commitment. Mm-hmm. So those are two important things, no, that would help prime our economy in this pandemic. Na papasok po ng investment at magkakaroon ng activities. Ngayon po, doon sa work program na yun po, I think there have been 5 or 6 years na work program that has been lined up. So they should resume that immediately because the time will be against them pagka hindi sila nagtrabaho kaagad, no? Now, ano po naman yung sa China? Wala po ito pong action na ito is an unilateral action by the Philippine government to lift that moratorium para nga po magsimula uli ng exploration yung mga companies po.
Sir, last question, no? Nabanggit po ni Senator Lacson that he's opposing or he opposed the lifting of moratorium only in certain areas and specific to certain service contracts. Sir, the question is, bakit na lang po hindi na lang daw sinama yung mga service contracts na nasa disputed waters? Because apparently within EEZ lang po yung nilift ng moratorium. Tama po ba? There must have been a misunderstanding sa lifting. Ang lifting is not only on the 5 service contracts. The lifting is on the entire West Philippine Sea. Yung sovereign yung ating exclusive economic zone, no. Doon yung sa buong yon. In fact, aside from the 5, there are 3 applicants that DOE is now evaluating. So baka nagkaroon lang ng misunderstanding po na hindi lang po yun doon sa. And I want to make it clear na yung ating lifting na moratorium is for the entire area and not just for the 5 service contracts. Mm-hmm. All right, sir. Salamat po, Secretary Cusi, and salamat po, Secretary. Salamat po. Salamat, Trish. Back to you, Sec. Roque, please. Okay, Secretary from Angel Ronquillo ng DXLRMN. Paki-confirm po kung hindi na kailangan ng quarantine pa sa National Capital Region, lalo na't pinalawig na ang age group na maaari nang lumabas ng kanilang tahanan. Yusek Jojo, perhaps you can answer that. General Manager Yes. Jojo Garcia, please. Yes. There's some LGUs pa rin, like for example, Pateros, na may tinatawag pa rin tayong localized lockdown na ginagamitan pa rin ng mga quarantine passes. So, depende po talaga sa LGU. Allowed naman po sila mag-localized lockdown sa mga certain zones or streets. Pag ganyan pong naka-lockdown, hinahanapan pa rin po ng quarantine pass. Ang second question po niya ay naitanong na yung about sa apela ni Manila Bishop Broderick Capabilio. Yung third question po niya, ano daw po ang reaction ng palasyo sa napagdesisyonan ng Metro Manila Council na panatilihin ng GCQ status sa Metro Manila hanggang end of the year? We respect that po, no? Kasi nakikipag-usap naman po palagi ang mga IETF secretaries sa mga Metro Manila mayors. In particular, si Secretary Lopez is always engaged in dialogue with the Metro Manila mayors. And correct me if I'm wrong, GM Jojo, but I think they are in agreement na po pwede naman talaga na mas maluwag na GCQ, allowing for the opening of more business establishments. GM? Yes, Secretary, no. Actually, yung ginawa po nating plano is GCQ hanggang end of the year kasi parang sabi po ng mga mayors natin, mas madali yung magluwag unti-unti kaya sa MGCQ kagad na 100% saka tayo magbabawas, no. Ibig sabihin, gradual po lahat ng increase, no, depende po sa sitwasyon. At nakita naman po natin, lahat po ng hiniling ng economic team, binibigay po ng NCR mayors. Ang talagang no-no lang sa atin is yung mga sinihan, concerts, or including the Christmas party na pag-usapan na rin po namin yan. Sa amin po sa ahensya, si Chairman Lim po nag-declare na wala kaming Christmas party. So we're encouraging even the private sectors na wala na rin mga Christmas parties. Okay. Thank you. Thank you po, GM. Thank you, Yusek. Maricel Halili of TV5, please. Hi, sir. Magandang hapon po. Sir, the Commission on Human Rights has criticized the DepEd's module for grade 12 students, discouraging them to attend protest rallies and demonstrations. Sabi po ng CHR, blind obedience is not love for the country. Your thoughts on this, sir? Well, unang-una, ang initial reaction ko is we defer to the DepEd, no? Pero remember, ang DepEd naman po, ang supervision niya, elementary and high school. So, siguro ang sinasabi lang ng DepEd, yung mga elementary at high school, siguro wag muna mag-attend ng mga rallies, no? Pero as I said, DepEd will be in a better position to address this. Hindi naman po ito para sa mga matatanda ng mga estudyante. Ito po ay para sa mga bata. Mm-hmm. But to be clear about it, sir, just so maklaro rin po yung sa statement ng CHR, the government is not discouraging anybody to join any demonstration, even if it's against the government. Well, alam niyo po, that's
already in the Bill of Rights, and of course, ang pinag-iingatan lang natin ay yung mga wala pang sapat na pag-iisip, yung mga minor de edad at mga bata. Sir, one last question po. Follow-up lang po dun sa question ni Joyce about sa SALN ni Presidente, because PCIJ also released an article. They also published an article showing yung SALN from the time of former President Cory Aquino until Pinoy's time, na-publish siya or nagkaroon ng disclosure sa public 10 days after they submitted it to the Ombudsman. Now, the PCIJ is saying that it seems that President Duterte is breaking a long tradition of presidents making their annual wealth disclosures public. Isn't this contrary to the policy of the government for transparency, Secretary? Hindi naman po siguro dahil may bago pong guidelines na sinusunod ang Office of the Ombudsman. Siguro naman po dahil co-equal, hindi naman co-equal, kung hindi constitutional body yung Ombudsman, dapat naman po sundin natin yung kanilang mga guidelines. Maraming salamat po, Secretary. Maraming salamat po, Maricel. Back to you, Sec. Roque, please. Opo, tanong mula kay MJ Blanca Flor of Daily Tribune, will the IATF approve the recommendation of the Metro Manila Council to adjust the curfew hours in Metro Manila from 12 a.m. to 4 a.m.? Metro Manila Council Chairman Edwin Olivares said this will allow the observance of Simbang Gabi. Already answered na po. Second question po niya, may response na po ba ang DBM and DOF sa proposal to subsidize the 13-month pay of workers employed in micro and small enterprises? Pinag-aaralan pa po yan. Before the press briefing, ang sagot po sa akin ng someone from DOF is they're waiting more information from DOLE. Thank you, Secretary. Thank you. Punta po tayo kay Melo Acuña. Good afternoon, Secretary. Para po sa inyo, meron lang mga ilang seniors na message sa akin na hindi raw po nila natatanggap yung kanilang pensions mula sa SSS. Will you please look into this because dun sila umaasa ng pambili ng gamot at kanilang subsistence. Promise Maganda po. po sigurong masuri yan. Promise po, I will, right after the program, we will call the president of SSS and inquire bakit ganito po nangyayari. It's a promise. Apa, salamat po. Yeah. For Secretary Cusi, magandang hapon po. Matapos po yung inyong midday press briefing kamakailan, naglabas po yung spokesperson ng Ministry of Foreign Affairs ng China na nagsasabi na ang China at Pilipinas ay meron ng consensus tungkol sa joint exploration ng oil and gas resources in the South China Sea. At ang sabi niya, magse-set up din ng relevant consultation and cooperation mechanisms. Would you be able to give us details of this statement dahilan sa mahalaga ito para sa atin? Magandang hapon po, Camelo. Yun pong, if you're referring to the MOU na consensus, tama po yun na nagkaroon po talaga tayo ng MOU to find ways that how we can find a joint exploration at West Philippine Sea. At yun po naman ay pinupursu natin. And in fact, we had meetings late last year. Kaya nga lang po naantala ang susulong nito dahil nga po dito sa pandemic. Ang napapag-usapan po natin noon is that yung katulad po ng Service Contract 72, the forum, they're looking for a counterpart na Chinese company that would be interested in farming in or investing or joining or making a JV with a service contract holder to pursue exploration in the area. And that is being pursued. So tuloy-tuloy po rin yung ating pinag-usapan, tuloy-tuloy yung MOU. Kaya sinabi ko nga po kanina, itong unilateral lifting natin, this is just to give others also the time to or the chance to start operating already. Camelo. Okay. Maraming salamat po. Para po kay GM Jojo Garcia ng MMDA, ano na po ang assessment ninyo sa bike lanes? At ano rin po ang pagtrato ng MMDA sa electric bikes? Makakatulong po kaya ito sa atin? Meron po kayang kaukulang safety measures to assure everyone na ligtas sa paglalakbay ang motorista at ang nakasakay sa e-bikes at bisikleta? Salamat po. Okay. Good afternoon po.
Unang-una po, may program katuwang po namin dito ang DOTR at DPWH. Sabi ko nga, madami tayong sinisimula, no? Ang mga local government units natin, yung mga bike lanes na rin, kasama po sila pag-usapan namin yan kagabi. Kung mapapansin nyo, sa San Juan, yung Ortigas Avenue, ididiretso ng Mandaluyong yan hanggang Pasig, no? So ang ibig sabihin lang po, ang ating mga LGUs po, may kanya-kanya ng bike lanes. Ang problema, yung connectivity, no? That's why papasok po ang national government, may plano po tayo sa EDSA, pero hindi man po natin ito ilalagay ng basta-basta pintura lang. Kailangan talaga may safety at alam naman po natin madaming pasaway din mga drivers. So we want to protect the riders, no. Malaking tulong po ito, no. Ito yung ating pinopromote po ngayon, ang paggamit po ng bisikleta para yung movement po ng tao at least kahit papaano mapadami ang mga mode of transportation po nila. Opo. Maraming salamat po, Secretary Harry, GM Jojo at Secretary Cusi. Thank you. Good afternoon. Thank you, Melo. Back to you, Sec. Roque, please. Yes, a question from Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. For Secretary Cusi, has the DOE issued the guidelines to the industry to ensure energy reliability amid potential coronavirus impacts? Have we issued guidelines? Guidelines to the industry to ensure energy reliability amid potential coronavirus impacts. Tama po yun, Yusek. Simula pa lang po ng pandemic, last March, we already met the industry players, the GENCOs, the petroleum companies, the gas stations. Ang unang pangunahing concern po natin is the business continuity, making sure that the supply of energy is not compromised, because alam po naman natin that itong energy po, no, defines economy, defines life. So importante na hindi maantalayan. And ako very thankful po sa mga industry players, no, sabi nga yung mga GENCOs, mga the oil companies. Very thankful to them for their cooperation, making sure that the supply of energy is uninterrupted. If you will notice, Yusek, that even at the heights of the pandemic, ang gas station, a small gas station is open serving the public. So kung nakakapasok yung tao natin na nag-a-attend doon sa gas station, yung ganon, nakakapasok. So at saka naman yung sa mga GENCO, no, yung mga GENCO natin, grabe nga natawag natin sa kanila backliners ng mga frontliners, no, dahil sila quiet na nagtatrabaho, making sure that the plants are operating and supplying energy. Siyempre, these people also risk being infected, no? And doon kami natatakot na magkaroon ng infection, na matitigil ang operation ng ating electricity market, ng ating generating companies, and even the distribution company. Malaking problema yon. And that's why it was very important and thankful to them for providing us the business continuity program even at the heights of the pandemic, Roque. Thank you very much, Yusek and Secretary. May Sir, question pa? Go ahead. Yes. Sir, medyo marami-rami pa po tayong question dito sa ating mga kasamahan. Ang second question po ni Evelyn Quiroz para kay Secretary Roque, the Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases recently decided to ease the age range of those allowed to go out amid quarantine restrictions, and you were quoted to have said that the decision is based on science and hard data. May we know the exact basis for the decision? What scientific body and hard data from where? Tinignan po ng inyong IATF yung case fatality rate ng iba't ibang mga edad, no? At lumalabas po na yung mga from 0 to 5 years old, 1% ang case fatality rate, pero yung 6 to 20 is just 0.3%. Even lower than the 30s to 50s. Ang pinakamataas po talagang case fatality rate, at hawak ko po itong case fatality rate figures, no? Ang pinakamataas po talaga ay yung edad na simula po sa 66 to 70, 9.48, 71 to 75, 12.35, 76 to 80, 15.05.
So talaga pong seniors po talaga ang pinakamataas na case fatality rate. So 0.3 lang po ang case fatality rate ng ages between 6 to 20. Okay. Tanong mula kay Sam Medenilla for Secretary Roque. Last July, nagsuspend po ang IATF ng outbound non-essential travel dahil isa lang pong insurance provider na may package covering the health and travel expenses of travelers in case they are infected with COVID-19. Currently, ilang insurance firms na po ang nag-o-offer sa nasabing package? Well, quite honestly po, hindi ko po alam, no? Pero ang bagong requirement ngayon for outbound travel is the antigen test, which was not included in the earlier resolution. But I will find out po kung ilan na yan para alam ng Pilipino kung sino po pwede magbigay ng medical travel insurance. Second question po niya, nabanggit po ni Labor Secretary Silvestre Bello III last week na nagsubmit na daw po sila sa IATF ng proposal na kailangang amount for possible government subsidy for distressed small and medium companies to pay the 13-month pay of their workers. May action na po kaya dito ang IATF or DOF? Mag-a-action po dyan DOF. Kasi kung wala talaga tayong pagkukuhanan ng pondo, kahit aproban po yan ng IATF, walang mangyayari. No? So kinakailangan aktuhan po muna yan ng DOF. And before the press briefing, tinanong ko po ang DOF, may mga impormasyon pa raw po silang inaantay sa DOLE. Siguro I will bridge para malaman na natin ang kasagutan. Yes kung yes, no kung no. Opo. Question from Chino Gaston, GMA7 for Secretary Cusi. Ito po yung tanong niya. After the President lifted the moratorium against joint exploration in the Recto Bank area, will this pave the way for future engagements in other areas? Tama po yun. Pagkatapos, nung ma-lift po natin yung moratorium sa West Philippine Sea, aside from the 5 service contracts, it will encourage others to nominate and invest at the West Philippine Sea. Second question po niya, para pa rin kay Secretary Cusi, also, does this mean sinuko na natin ang karapatan natin exclusively over Recto Bank or hiwalay ba itong issue sa legal na usapin sa arbitral ruling? Katulad po na sinabi ko kanina, this is an exercise of our sovereign rights. No po, in-exercise po natin yon na para po sa ganoon matap po natin lahat ng resources doon at magamit po ng ating bansa, ng ating mamamayan. So, yun po sa kananga po na ito po in the exclusive economic zone ng Pilipinas. Question for MMDA GM Jojo Garcia. Ang tanong po mula kay Meg Adonis from Philippine Daily Inquirer. Ito po ang tanong niya. You mentioned that Metro Manila mayors want NCR cities to remain under GCQ until the end of the year. Does this mean na hindi na po magkakaroon ng monthly meetings ang Metro Manila Council to discuss the recommendation on quarantine status? Paano plano pa lang po ba ito or final decision na ng mayors ng ang GCQ recommendation until December 31st? Okay, una-una, no, lagi kami may meeting. Every Sunday or sometimes twice a week nagmi-meeting po ang Metro Manila Council. At yan po ay napag-usapan, I think, 2 weeks ago, no, previous meeting. So far naman, hanggat wala pong bagong development, yun pa rin po ang yun pa rin po na pagkasanduan. So it still depends po, no, kung ano mangyayari. Pero sabi nga ng NCR mayors natin, sumusuporta tayo sa economic team sa pagbubukas unti-unti. So it's not a matter of MGCQ or GCQ. Ang sa atin lang is gradual, no, ang pagbubukas at yung restrictions natin lumuluwag unti-unti din. Opo. Para pa rin po sa inyo, GM Jojo, tanong po mula kay Jonah Villaviray ng Asahi, Manila. Why there is a need to employ 70 administrators for the MMDA Facebook page or for the MMDA spokesperson's page? Since when were they employed? Are they employed solely to manage the MMDA FB page or the MMDA spokesman's page? Hindi po MMDA employee siya. No? I don't know kung saan po nanggaling yung 70 na yan. Pero definitely, under po sa office ko, no, si Asik Silipio Lago, wala po siyang ganyang staff. Ang staff niya lang po, isang secretary at isang
EA niya, yan po ang staff bilang spokesperson. At katulad ng sinabi nga ni Secretary Roque, I think she's responsible enough sa action. Merong negative at positive comments doon sa sinabi niya. Pero ito po yung personal opinion niya at hindi po NMDA. Opo. Question po mula for Secretary Cusi. Secretary Cusi, question po from PTV. With the lifting of the moratorium in West Philippine Sea, ano po ang epekto nito sa ordinaryong Juan? At paano kung manggulo daw po ang China? Okay, again, ano po ang epekto nito sa ordinaryong Juan? Una, this one, itong pag-lift po ng moratorium, makapag-start po tayo ng exploration, it gives hope for all of us to find a new source of energy that would ensure our energy security in the future. Ngayon po sa mga ordinaryong Juan, because po magkakaroon ng mga investments po, magkakaroon po ito ng mga employment needs, no? Ang magkakaroon po ng or employment opportunities para sa mga ordinaryong Juan, no po, and it will help our economy to recover in this pandemic. Because meron pa rin po ito, aside from employment, there are investment requirements to these service contract holders. No, if I remember it right, these five service contract holders within the span siguro of 5 years, they need to put in something like for exploration only, something like $80 million. So that will help pump our economy, prime our economy. Ngayon, kung manggugulo naman po ang China sa issue na kung manggugulo because of our unilateral lifting ng moratorium, unang-una hindi naman po bawal. Wala po namang regulasyon na nagbabawal na ang unilateral lifting is bawal. Pangalawa po, yun pong ating relasyon, ang relasyon po ng Pilipinas at China, nag-improve na po yan since President Duterte came into power. No? And it has reached a new maturity. Mahusay po. It is based on mutual respect as countries. And si Pangulong Duterte po naman, ginagalang po rin ng China. So sa ngayon, because of this maturity ng ating pong relasyon, kung magkakaroon man po ng protest o reklamo ang China, it will be done diplomatically, and the Philippines, tayo po naman under our constitution, yun pong ating mga different agencies, no, we have our obligation to respond accordingly po. Okay, thank you, Secretary Cusi. Secretary Roque, ito po ang huling tanong po mula sa kasamahan nating si Ace Romero para po sa inyo. Paki-elaborate daw po, Secretary Roque, yung pro rata based on salary earned para daw po maging mas klaro regarding po ito dun sa 13-month pay. Ang pro rata po, ibig sabihin yan, 12 months yan. No? Kapag nagtrabaho ka ng 12 months, meron kang 1 month, 13 months. Kung nagtrabaho ka ng 6 na buwan, kalahati lang makukuha mong 13 months. Okay, since wala na po tayong question, maraming salamat po, no? Bago tayo magtatapos, syempre nagpapasalamat po tayo sa mga kasamahan natin sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat kay Secretary Cusi at saka kay GM Jojo Garcia, at maraming salamat sa iyo, Yusek Roque. Bago po tayo magtatapos, meron po tayong DOTR video tungkol po sa 7 commandments na kinakailangan sundin natin sa mga pampublikong transportasyon. Sa ngalan po ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes nagsasabi, Pilipinas, we will heal as one. Please stay safe. Magandang hapon po sa inyong lahat. Good afternoon, Sen. Good afternoon sa lahat. Go ahead. Good afternoon, Sen. Babia. Intramuros Administration, Attorney Guillermo B. Asido. Yes, I'm familiar with Guillermo. Hi, Guillermo. How are you? Good morning. Good afternoon. Good afternoon, Senator.
Tourism Promotions Board, COO Maria Antoinette Allones. You're the lady with the glasses. All right. Have you been with the board for long, or are you a new appointment? Sir, I assumed last February I used to be with the Career Executive Service Board. Tonet, sir. Yeah. Okay. Okay, go ahead. Duty Free Philippines Corporation, COO Vicente Pelayo Angala. Sir, good afternoon, sir. But yeah, Chinese.